Madanlog bala ini nga ano guys. Nga mga bato diri aba. O ari may bungsod pag ito. Talom. Ay umang ka. Umang may ari pagit sa dalom ay. Ay kabudlay sa kabudlay mag kamang-kamang diri guys. Oh, ari guys, sa dalom. May bungsod agay. Ay, umang man. Puro naman lang ni umang. Huwag kita-kita kapinan ba? Kumanghuklab ka ba to? Wow! Yawan ka nakahuklab ka ron. Kamu na sa ito kapanghuklab ka rin dito. May kapinan dayon. Oo, kabukat. Oo, ini oh, ari guys, oh na namin eh. Ari guys, oh. Ngalan sila. Kumangita kita mang mata kita kalito bas may lito bla di.